Kalay here. Mas Kalay RG pala. Ang kanta na ito ay para ito sa mga asawang silos. Oh no! Yung paglugkit nila ay ano pala, pagmamahal sa kanilang asawa. Kaya sana all okay kayo. Yun lang po. Yes po. Salamat. Welcome. Mapaswerte, ma'am ko. Kaniya to ikaw litaw. Soroy dini, soroy sa dito. Sa dihang namin yung kabawal na ang suroy-suroy. Asawa mo maraw korpyo. Monitoron ka, asa na daw ka, papaliyan dayon ka. Limitan ka oras, ikaw mayaw-yawan ka. Huwag kay uyab, ugawasan kay kapit, pero imong asawa diligyod kumpiyansa, sige nang taanig. Ha, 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 sana all. Ha, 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 okay kayo, asawang silosa. Asawa mo lisod yun kapungan, mahalog siya nga imong ilisan. Inga na maiguma ang imong asawa, walang yun ni mo nakita. Importante ka o iyampingan ka sa imong asawa. Di palang daga o hihiguma. Huwag kay uyab, ugawasan kay kapit, pero imong asawa di yung kumpiyansa, sige na lang taanig. Ha, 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 sana all. Ha, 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 okay kayo, sige na lang, wala tayo mahimo. Paswerte-swerte na lang ta, anig to, sige na lang taanig. Ha, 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 sana all. Ha, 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 okay kayo, o walay makatupong sa umani mo. Hinaot ka magbago, ayaw ka balaka. Kung magselos man siya, mahalog siyang mawala ka. Ha, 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 sana all. Ha, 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 okay kayo, huwag kay uyab, ugawasan kay kapit, pero imong asawa diligyod kumpiyansa, sige na lang taanig. Ha, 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 sana all. Ha, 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 okay kayo, sige na lang, wala tayo mahimo. Paswerte-swerte na lang ta, ani ko to, sige na lang taanig. Ha, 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 oh. Ha, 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 okay kayo. Ha, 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 sana all. Ha, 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 okay kayo.
ka na? Tira. Bahalag sa'yo. Huwag Please, like, share, subscribe sa aming munting YouTube channel. Bye-bye. Ay, it's last na noon. Ako ang magiging.